Maglalaan naman ang Department of Labor and Employment ng humigit-kumulang 137 milyong ayuda para sa mga manggagawang nangangailangan sa rehiyon ng Ilocos ngayong Labor Day. Sa halagang ito, 131.5 million ang mapupunta sa TUPAD Program kung saan inaasahang makikinabang ang mahigit na 29,000 na katao. Ayon kay Teresa Bonavente ng DOLE Ilocos Region, ang mga benepisyaryo ng TUPAD ay kinabibilangan ng 5,692 mula ho sa probinsya ng Ilocos Norte, 4,703 sa Ilocos Sur, 1,531 sa La Union, 8,176 sa Kanlurang, Pangasinan, 4,033 sa Gitnang Pangasinan at 4,983 sa Silangang Pangasinan. Samantala, halos 6 million naman ang inilaan ng DOLE or sa DOLE Integrated Livelihood Program o yung tinatawag ho na DILP na makakatulong sa 280 na grupo ho sa rehiyon. Kabilang sa mga pangunahing benepisyaryo ay mga magsasaka, mangingisda at iba pang manggagawang nawalan ng hanap buhay. IFM News. IFM News. IFM News.